Samantala po, paglangoy naman sa bahagi po ng Agno River sa Mangatarem, Pangasinan, pansamantalang ipagbabawal ngayong Semana Santa. Para sa detalye kasama natin na Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pansamantalang ipagbabawal ang paglangoy sa bahagi ng Agno River na nasasakupan ng Mangatarem, Pangasinan sa panahon ng Semana Santa. Alinsunod sa Executive Order No. 147 Series of 2026, hindi muna papayagan ang paglangoy o pagligo sa ilog mula Marso 30 hanggang Abril 5 bilang hakbang upang maiwasan ang pagkalunod at iba pang aksidente. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng kautusan na matiyak ang payapa at ligtas na paggunitan ng mahal na araw sa nasabing lugar. Hinihikayat naman ang publiko na makiisa at sumunod sa pinapatupad na regulasyon upang manatiling ligtas at makaiwas sa panganib. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.